Buhay sari-sari. Magandang araw po, mga bises. Tamban, may itong laog. Si may mga bagay, duban. Si may mga bagay sa ban. Hay po. So, marulan man. Tiga na biga tama, napatamban pa niya. Kung baga, utaman lang sa kong bangaraga. Parang rush talaga ito sa election, ano po. Maga kaming umalis dun sa bahay, tapos ano yun po, labas na po si Haring Araw. Siguro ang daming waiting talaga ngayon kasi di ba naman election time, magbubutuhan, at yung iba naman po mag-a-attend ng mga piyesta. Excited makauwi, ano po. Kaya ito ang buhay sa pag-uwi ka ng coastal. Na-experience mo yung adrenaline rush na makahanap ka agad ng mga sakyan. Sana may dumating naman. Kasi ang dami namin dito sa terminal. Madaming pasahero, walang masakyan. Hey John Lee, say hello. Maureen. Maureen. Maray. Jerry, kamusta? Pauli ka man? Kaya pa, pauli lang po. Oh, say hello. Bali, pauli kami ngayon sa Sipaco. Kailangan sakay muna kami dito sa terminal Patamban. And then, ililibad ko pa yung start na. Bali ngayon po, titignan nyo po. Sa dinami-dami po ng mga pasero ngayon. Wala pong pasahero na mapunta ngayon sa Tamban. Siguro po, baka nag-prepare nila sila sa election. So, tingnan nyo po dito. Lilibot po kapag dito. Dito po. Dami pong pasahero. Wala rin pong mga jeep. Dito po, tingnan nyo po. Ito po mga ganito, gawin pa Kalabanga. Madaming jeep pero wala yung Patamban. I'm just worried maabot pa naman yung Patamban mamaya. Kasi ang biyahe lang naman doon sa amin, one way lang. Kaya we're expecting na sana may dumating pang jeep. O kaya van man lang para makauwi agad. I-update po namin kayo kapag madali na kayo makasakay sa jeep. O kaya kung anong available na sakyan papunta doon sa dito, papunta ng Tamban. Thank you po. Na, punang-puno. Pagkapunta lang sa pagkasayin na. Iyo. Go. Go ahead. Ano mo pagdudulagan, oy? Ano mo naman yan? Sige, maaari.
Dito na po ako sa Bangka. Nakakasta po kami. Kasama ko po yung aking anak. Nandun po siya sa loob. Say hello. Ayan po. Kalawa kanina nawalan yung cake kasi nananap namin yung cake. At nakuha rin namin. Buti na lang po nakuha rin namin. Sa ngayon naman po ay subukan natin ikutin yung bangka, ano? Ito sa bandang unahan. Ano po? Isang minute kasi baka hindi na tayo sanay na umawak sa bangka. Ganito ang buhay dito sa ganito ang buhay sa kabiyagan ng coastal. Kailangan mo tumawid sa ganitong daanan. At ayan, pati motorcycle nakadaan nila rin. At pag may mga pangaga naman, ay dito nila nilalagay sa kanilang boat. Ganyan po ang itsura niya. At bali po, ako dito mga lalaki. After 7 years, ganito na po ang itsura ng ano. Kasi 7 years ago, imakawi ako dito. Tingnan niyo po. Ano po? Pero din, ang ganda rin ganitong daanan, ganun pa rin. Yeah. Kaya lang, hindi nakakasawa ng dumaan dito. Ganito lang yung tsura ng Tamban ngayon. Tamban Port. Madami siyang mga bangka. Ayan. Sili de Cristi. Pasal ko kayo dito na konti. Ano naman kahit paano. Sulit yung biyahe natin. Hindi ba? Ganito ang buhay dito. Tingnan ko. Tamban Port. Tingnan ko. Kailangan umandar na yung bangka ko, baka maiwan pa ako. Babalik na po tayo. Mamaya makakipagkwenta ako sa bangka. Baka, siyempre, kano na mga bagong kaibigan. Try po natin mag-capture ng pababa. Para yun naman. Pero, itong medyo mahirap sa baba saka dito sa bangka, di ba? Medyo mahina lang tuhod mo. Ito mga encounter mo dito. Ikotin natin dito sa bangka. Madami na pasero. Iba-iba mo mukha na nakikita ko ngayon. Kasi isipin mo naman. Ayan ah. Ayan. Marami na pasero. Ganitong ganito mga habang mabiyahe, meron ng inom. Enjoy na dyan sila. Tingnan ko na. May hirap naman. There's support. Kagod ako, boss. There's support. Halos naman na nakasaya dito eh, pero naman taga doon sa ayong barangay. Madami na kasi iba-ibang mukha na nakikita ko doon. Siguro overtime, ganun talaga. Nagbabagong panahon, madami ng mga bagong mukha. Say hi! Say hi sa aming buhay sari-sari. Ano iya sila oh. Ayan. Na problem kung Lenny, di ba dapat naman i-proud tayo ng maging presidentang Bicolana, di ba? Hello! Proud to be Bicolana. Di ba?
Anong pangalan niyo po? Anong pangalan ng baby? Pangalan mo daw? Ano pangalan mo? Pangalan? Dali. Ano pangalan mo daw? Lenny naman daw ako. Ay, di mo na anong pangalan mo. Lenny sabi mo. Lenny. Sige na, sabi na ng Lenny. Lenny. Dapat talaga pag manalo yan. Lenny. Sabi mo Lenny. Ayan. Hindi yan papadyasin mo. Karamihan ba ng mga taga-Sitbagong magle-Lenny? Lenny po kami. Lenny po kami. Lenny kami. Oo, dapat lang. Yan naman sa'yo dito sa ano. Bukas magbubutuhan na. Medyo ang dami pang adrenaline ng mga tao. Tuwang-tuwa sila sa ano, sa magiging presidenteng first Bicolano, Bicolana president soon. Di ba mas may kung ano, taga-Bicol talaga ang manalong presidente. Very proud ang mga Bicol na. Thank you See you ulit. Alini po talaga. Thank you. Bye-bye po. Kumusta? Pare-pare ang normal na buhay. Ininasa to yung mga normal na buhay, ano? Ha? Yun na yung normal pang buhay. Kasi ano pasero mo Ito para rest ng bangkas para sa ano. Grabe kayong motor. Bakit mga anong motor kanila ikaw? Kunyan? Alis pa ko. Kubos baga pa no? Alis pa no. Ano yan yung Jesus ma? Ayun. Ano? Sa agaan. Ay mga harapon pa sa aga. Alang dilili. Eh siguro ano lang mapisa na kaya ano. Habis na tapos sa bayang turtuhan. Kaya may sigla. Well, excited na talaga kami nga ni. Ako nga ni nakaula ko after 7 years. Pero na marayo na. Like, share, comment, subscribe.